kuha ubing lalakay nga agpapalbot kinda duma pay. Besi! Siya man. At si Mang Pi nga bisita mi ni taga Jadi. Umay nakanopaltogan natin ukit ti kumarek. Anahin. Okay, action! Pinagtatamay. Pang! O, kitam ko kwa. Already nga kikit. Kita talaga makakikit. Tuturo pa na ni O. Ay, mare, utang mo nga bagas, ah? Ano po, kininang. Abo, utangin nga kanya. O, Lord, ipakan mo ko dahil nang. Oo, nagaguning. Giniling mo yung mais. Nakapit na po. Man na may dati nga bagla. Yan ada yung apo sika nga bakla o kin. Angkil ko ni kapitan ko ni. Ore isa akong nakti ko ate ka angkil ko ni kapitan tapos tita di abogado di. Maulang malalaban natin nga bagla. Naulat nga ako. Ikidim mo ang friend. Apo na bimpindas ko nakakidim ka. Pagdungaw ka garo din, okay ni na. Hindi na ka-video. Maringit din na tayo, okay ni na. Kasi order ko. Ulit. Ash. Hoy Ash ni. Naman Dungaw kan. Pinagudong aw. Chika ano ba? Chika ano eh. Wala na nga tarong. Kuna no garong. Hello, andito kami ngayon sa Boracay, Carayan. Andito po kami sa Carayan, Boracay. Ano ito ni Corono? Ulit, ito. Ay, TikTok? Okay, action! Pinagtatamay. Pang! O, kitam ko kwa. Already nga kikit. Kita talaga makakikit. Tuturo pa na ni O. Ay, mare, utang mo nga bagas, ah? Ano po, kininang. Abo, utangin nga kanya. O, Lord, ipakan mo ko dahil. Heater na dati na mo na. Nagpinas ng igit mo, di o. Bruno! 38. Adi 38 nga marigana din na may tugtugan daw din na 38. Datuye. Naman naglikon na niya. Wala naman nakadito. Adjust na. Kita man ang kilko sibsibog mo. Nagtagit. Kasto iti pan nakaalaga dati asyendada. Oh, nagkagit na ako. Anat angkel?